Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Kai. And today ay magkukulay tayo ng buhok using L'Oreal in rose gold color. So, nakakap ako kasi ayoko muna ipakita yung kulay. Gusto ko muna mag-intro. So, yun. At naka-makeup ako kasi nagawa ako ng makeup tutorial. Yun. Kindly do check it out from, yung makeup ni Jenny dun sa ice cream video. Sorry, pero medyo late na. May bago na nga silang video eh. Love sick. Anyways, yan. Kaya may cherry ako dyang hikaw. So, without further ado, let's start. I hope you stay until the end of the video. So, I'm going to use 2 boxes. Hindi enough yung isa. So, nilagay ko yung isa pa. Sabi dun sa instructions, apply on your lengths or ends. Kasya ata isa eh. Let's see. May mga laman pa. Ganda ng color, beige, gold. Yung packaging. Ito lang. And shake it. Shake it, shake it.
Nice. Really nice. Is nice. Pagawa ko na lang yung aking record kay Mother Dear. Haluin ko lang muna yung harap. Kailangan yung tawag dun yung color. Papagawa ko yung likod kay Mother. Kay Mommy. Gawin ko muna yung mali ako. Muna ko muna dapat sa baba. Parang mahirap yung ganito. Parang mas preferred ko yung bowl with the brush. Hindi ko siya magamay. Magamay pa ba dahil first time kong gumamit ng L'Oreal. Wait. Wait lang. Okay, so isang box lang yung nagamit ko. Bale, sinuklay-suklay ko na lang. Let's see after 1 hour. Mawas ako ganito. Okay, let's wait for 1 hour. We will be back by 7:30 to wash. After, so naglagay ako ng protective conditioner, mga 2 minutes. The last step. So ito yung itsura niya pagbasa. Okay, that's it, pansit. Yung kung paano ako nagkulay. So nagamit ko lang is 1.5. Hindi naman and a half. Parang kumuha lang ako dun sa second box ng konti lang. So meron pa siyang natira. Siguro pang ano ko na lang yun. Pang touch up ko na lang pag humaba na itong buhok ko. And para mas pang ano, tapal ba? Tapal ng kulay. So let's see. Oh, and it's this. Ayan na. Rose gold na siya. Nakita niyo naman, diba, sa daylight. Pero pag noong una kong tingin, medyo parang brown lang. Kasi dito sa likod ko, medyo ano lang siya. Slight lang. Parang nag-brown lang. Pero pag natamaan ng araw, mukha namang pink. Rose gold. Bale, pinagawa. Nagpatulong na lang ako kay Mother. Kasi hindi ko ma-carry yung yung applicator niya. Tinuloy-tuloy ko na lang na ganun yung applicator. Hindi na ako nag-bowl and nung brush. Yun. So, nagpatulong lang ako maglagay. And this is the result. Final result. Maganda naman pala yung rose gold ng L'Oreal. Siguro i-maintain ko na lang yung kulay ng ganito. Ewan ko. Tingnan natin. Kasi meron pa naman ako ng pera. So, gamitin ko pa yun hanggang maubos. Or bibili ako ng yung pang second box. Yun siya, guys. So, I hope you like this video. And, baka naman subscribe na kayo dyan. At please leave a like and a comment on the section box below. On the box below. And yeah, don't forget to hit the bell button, subscribe doon para ma-notify kayo ng mga bago kong upload na videos. Ayun lang. I hope all is well with you guys. Stay safe and have a good day, have a good one, have a good night. Bye!